Ipinanawagan ng Department of Health Ilocos Region sa mga magulang ang pagbabantay sa mga anak ukol po sa patuloy na nakikitang paggamit ng boga ng mga ito. Binigyang diin ni DOH Ilocos Regional Director Paula Paz Dionco ang patnubay ng mga magulang at disiplina ng pamilya, lalo na sa batang mga anak upang may iwas ang mga ito sa posibleng banta ng ipinagbabawal na boga sa kalusugan. Dagdag pa nito ang kinakailangang suporta ng mga local officials sa Region 1 na agarang kumpiskahin ang naire-report at nahuhuling mga individual na patuloy na lumalabag sa batas. Samantala, isa pa sa ipinanawagan ng ahensya ang pagtalima sa hindi paggamit ng mga iligal na papatok alinsunod sa inilabas na lista ng PNP sa mga bawal gamiting firecrackers at iba pang pyrotechnic devices ngayong holiday season. IFM News. IFM News. IFM News.